Welcome to Hobby Talking. Ngayong episode, makikilala natin ng isang idol performer na isang cosplayer din. Makakapanayam natin ngayon si Sushi! Yes! Hi! Hello, Sushi! It's Hello, good to have you here in this yes. episode. Hello! Give a round of applause for Sushi! My name is Sushi, that's TXUX double I, don't forget it. Hobby Talking! So, bakit pala Sushi yung stage name mo? Ayan, so, alam naman ng lahat, mostly sa mga friends yung main account ko, yung Danica. So, yun yung real name ko, Danica. Then, yung page, yun na yun, yung Sushi mismo. So, Sushi yung name, TXUX, dalawang I. Kasi, nung pandemic, gumagawa kami ng sushi. So, pag wala yung tito ko sa mama ko, ako yung nagawa ng sushi. Then, mahilig din ako sa sushi. Tapos, originally, yung cosplayer name ko nung una is Sushi, S-U-S-H-I-E. Tapos, ang plan kasi is maging VTuber ako. Yun talaga yung plan, maging VTuber ako. Kaso, yung artist na gumawa ng model ko, ganito rin yung style ng model ko. If you watch some of my streams sa Facebook page ko, yun, nandun yung model ko, VTuber model ko. So, ang sabi niya sa akin, what if instead na sushi, sushi pa rin yung bigkas, pero ibang spelling para unique. So, siya yung nagbigay ng TXUX, dalawang I, Sushi. I see. So that's how you got your stage name na Sushi. Yeah, so, Galing pala sa isang sa pagkain na pagkain, yes. Saka ano rin kasi, nag-agree ako kasi with yung sushi, kapangalan niya yung isang powerful Chinese empress, si Wu Qi. So parang name play na lang at sushi. Since may liga ko sa mga powerful women of history, ayun, I chose that name, Sushi. I see. So pagkain and history related yung name ko. Okay. Kailan pala nag-start ang debut mo as an idol na mahilig sa metal and punk rock? So I debuted during Japan Night 2024. So doon ako nag-debut. And originally, hindi ko plan na like mag-metal kasi masyado siyang nakakatakot siyang pasukin and ipasok sa ganitong community kasi may kilala ka bang ibang idol na nagme-metal? So far wala pa namang masyado. Pero ang nakikilala pa namang idol is yung sa Japanese na metal na baby metal. Yeah, pero if locals, wala pang rock, wala pang nagme-metal unlike me. Gusto ko rin makilala ng other idols na same genre ko na rock idol, kawaii metal yung genre. So hopefully marami pang sumunod sa yapak ko. So ayun nga, I debuted nung Japan Night. And before kasi ako nag-debut ng idol, I was already joining cosplay competitions and ayun, cosplay competitions and singing competitions. So nananalo naman ako sa iba hindi, and that's good. Until binigyan ako ng opportunity ng Exosia Project na sabi nila maging idol ka na, di ba pangarap mo to? Sabi ko, okay, sige yun. Japan Night 2024, I debuted as a rock idol. So ganun pala. So that's how yung paano nag-start ng pagiging idol mo na mahilig sa metal tsaka punk rock. Ayun. What inspired you to be an idol na kumanta at mag-perform sa stage? What inspired me? Siguro sinasagot ko palagi, pag may mga nagtatanong niyan, love life talaga. Love life. So alam mo din yung love life? Oo, like yung una talaga, muse talaga ako. Yung puso ko para sa muse. Yung puso ko para sa muse talaga. Best girl ko si Nico, at si Maki. Yeah, kasi yun, tatlong yun, best girl ko sila. Tapos, ayun nga, I think I was 14 or something nung first time ko makapanood ng Love Live, ng live nila sa YouTube. Like yung mga, say you talaga. Sabi ko, wala, pangarap ko maging ganyan. So, I thought na maybe one day I could be an idol and here I am. Yeah, I see. So, mutual din talaga yung love life, no? So, it brings people together talaga. Yes. And Love Live yung tumutugtog. Okay. Alam natin yung yung say rock band, di ba? So far, sino pa yung local na cover band na recently na nakipag-collab ka sa mga previous events? Ang nakakolab ko recently, kasi ako Jazz Messengers. So sila Jazz yung team nila, kaso sabi ko, kinuha nyo rock idol, you will do a metal song for me. So
sila na jazz band, nag-adjust sila, they did well, nakapag-perform sila ng metal na song. So ayun. Ayun, kasi ako Jazz Messengers. And then, Pretix. Sila yung nakakolab ko, along with a member ng Kizuna. So bale, kasi ako Jazz Messengers, Pretix, sa Kizuna Steak, yung nakakolab ko na bands. Ayun. So yung mga tatlong bands na yun. Kasi nagsasagkan ako doon sa newsfeed mo, yung mga nakipag-team up ka sa mga J-rock bands din, ano, yung mga cover bands. Ayun. Doon talaga ma-test kung sino ka talaga. As an idol or performer na mahilig sa metal tsaka sa punk rock. Ayun. Sushi, di ba isa ka din cosplayer? So, nung pinasok mo ang cosplay, sino yung first anime character na kinosplay mo bago ka mag-debut bilang isang idol? Yung first way back 2016, I think, Closet cosplay ni na kaya Tokyo Ghoul, Skiyamashu. So, unang cosplay ko dyan, lalaking character yon, lalaking character yun ako cosplay. Pero yung official cosplay ko na dinala ko sa convention, sa Mega Mall, Ozin din siya na event. Parang, Ozin din siya na event, 2017 ata, is Maki Nishikino, yung naka-cheerleader niyang outfit. Yun talaga yung con debut ko as a cosplayer. Kasi Maki Nishikino yung first convention cosplay. So sa Love Live ulit, Love Life talaga. si Maki Nishikino na Maki. Yes. Mag-explore ako doon sa Facebook profile mo. Nakita ko din yung mga cosplay photos mo at kaganda. I've heard na nagka-craft ka din ng mga props tsaka costumes Yes. para sa sarili mo. Yes. Nagsastyle ka din ng mga wigs. Yes. Ayun. So kung sakali, isa ka din crafter or nag-i-style ka din ng wig, pwede ba magpa-style sa'yo ng wig? Pwede na. Kasi actually, hindi ako yung nagpo-post na, uy, i-commission niyo ako. I let them find me. Kasi, mostly kasi, I focus on my own, mga projects na sarili. But if kunyari, kaibigan, like kayo, friends ko, gusto niyo magpa-style, okay lang sa akin. Pero ang dinitake ko lang, 2 persons sa isang buwan. Ayoko magsunod-sunod kasi may stress ako kasi may okay. events pa. So, Ayun. para ma-priority ko din. Oh, I see. Alam naman natin yung sikat na cosplayer interaction etiquette, di ba? Yung cosplay is not consent. So, in your experience, how to deal with various people who are interacting with you that somehow at the same time made you uncomfortable? Ano ba yung mga boundaries na kailangan nilang malaman when they engage and interact with you inside and outside social media? Kapag personally, for example, if may tao na parang ini-invade yung personal space ko, like, bigla na lang magpapapicture, like, lalapit na lang or aakbay, talagang nag-no ako. Sinasabi ko, ay, wag po, ganon. Like, very clear yung boundaries ko na you should ask permission first, yun nga. Lalo na if gusto humawak, yun yung talagang number 1 kailangan para sa akin. Like, consent. Consent. Yes. How about sa social media? Ano bang ginagawa mo doon sa mga tao na nakipag-interact sa'yo, di ba? At the same time na naging uncomfortable ka sa kanila dahil doon sa mga tinatype nila, yung sinasalita nila. How to deal with those kind of people? Kapag online naman kasi, for example, if sa comment section, ini-ignore ko or pag di ko in-ignore, pinipiloso ko, like, sabi ko siya, like, nakakatawa ba yan, ginaganon ko siya. If sa PM naman, may sinasabi siyang weird or something, sinasabihan ko na siya diretso na stop or ini-ignore ko yung message. Para iwas na rin sa gulo kasi ayoko na ang gulo as much as possible. Ayun. So kumbaga sa messaging standards, di ba, yung may tao na nag-message sa'yo na, hi, hello, ganyan, how are you doing? Sa akin, okay lang naman yun. Pero if yung weird questions, like saan ako nakatira, personal questions, ayoko na nun. Ayun. Basta yung mga questions na nag-invade doon sa personal space mo, yun yung hindi. So, yun yung sinasabi ko na stop na. Ayun. So, dapat aware din yung mga tao doon sa mga ganong personal space na tinatawag. So, Sushi, if you have a goal in your life or dream that you wanted to achieve, what would that be and why? Pangarap ko maging registered nurse. So, yun talaga yung pinakapangarap ko. I mean,
me being an idol ngayon, hindi siya permanent eh. Kasi when it comes to things like this, masaya na ako na na-achieve ko to, nagagawa ko to. I can move on from this eh. Ayun, I can look back and say I was once an idol. Masaya na ako nun, but para sa akin, yung ultimate dream ko, since realist yung mindset ko, gusto ko maging nurse. Yun talaga, graduating na rin ako nursing ngayon. So hopefully, dire-diretso na maging registered nurse. So ayun lang naman, my dream is to be a nurse since yun nga, passionate ako in helping others. Ayun, and passionate din ako in learning about medical science. Okay, so medical science. So good luck sa, I heard na malapit na yung board exam. November. Oh, so I hope na in the future na maging isang registered nurse ka na makakatulong ka din sa mga needy na tao. So yung mga taong may sakit din. Yes. Kasi yun yung demanding job sa ibang bansa. Ayun. Susie, meron ka bang message or inspirational message na gusto mong i-share sa mga followers, sa mga fans na nanonood ngayon dito sa episode na to? Since for those na kilala ko, alam niyo na ipagka-reckless yung personality ko. Like, I will say whatever I want. And yun din, you as a person, you can do that too. Kasi yun nga, it's your first time living. Okay lang na sabihin mo yung kung anong nabibili mo. Okay lang na gawin mo kung anong gusto mo. If you feel afraid to do it, and just do it scared. Kasi ganun ako lagi. Bago ako makilag ng stage, takot talaga ako lagi. May stage, actually may stage fright ako. Takot ako ng stage talaga. But yun nga, if I'm scared, I'm just gonna do it scared, di ba? Magagawa ko naman ng paraan yun eh. So, just always trust in yourself talaga. Ayun. So, narinig yung message siya. So, kapag if you feel like hesitating, Just do it. Just do it. Just do it. Just do it. Kasi you're gonna regret it if you don't, di ba? Wala namang mawawala kung susubukan mo. At least nag-try ka. Kahit mag-fail ka, at least you've tried. Actually, nung nag-debut akong metal, sabi ko, kaya ko ba na ilabas yung metal na vocals ko? Since sobrang straining niya sa vocals talaga. And nung first mga unang gigs ko, yun, Japanite, Howlers Manila, basag yung vocal cords ko kasi I did not use the proper technique. Since yun nga, sa pagkanta ng rock and metal, there's a proper technique. Pero ngayon, na-seriously na ako, after a set, okay pa rin boses ko. Natuto na ako. So, ayun, thank you everyone sa laging matitiwala din sa akin. Ayun. So, ayun, narinig ko yung message. So, we all know that we have our own dreams in life that we should reach. Hobby is somehow a cornerstone to our dreams in goals and life. And hobbies can come into many forms and ways. Singing is a hobby, cosplay is a hobby, ganyan. Tapos, vlog, yung pag-vlog ko, hobby din yan. So, anything that requires hard work and passion is considered as a hobby. Ayan. So, hopefully may mga natutunan kayong episode ngayon. So, I'm your navigator in Regards, and I am asking you with this question. What is the story of your hobby? This is Hobby Talking! Don't forget to like and subscribe.